So yun na nga, unbox na natin to. So umorder ako sa Shopee ng bagong keyboard. Ito ay ang Keychron K7. Ayan, napakaganda, napakakinis. May balot pa. Sige, buksan natin to. So first time ko magkaroon ng bagong keyboard bukod sa built-in sa keyboard sa laptop ko. And then pagbukas natin, makikita natin ang manual instruction sa pag-connect ng keyboard natin via Bluetooth. And ito ang ating extra keycaps. Meron din tayong cable, USB to USB-C. And then ang ating keycaps remover tsaka switch remover. So yan, ang ganda ng pagkakabalot. Tabi natin tong box. At pagbukas, meron na rin siyang kasamang cover. Ayan, transparent cover. And looking fresh. Ganda. Smooth, sleek. And by the way, kinuha kong switch is yung red para tahimik lang siya kapag hindi ako makakabala kapag natutulog yung partner ko habang nag-work ako kasi night shift ako. And then sa side na to, makikita natin yung switch ng Bluetooth cable tsaka switch for different devices for Windows and for Mac. And eto naman yung for additional angle natin. Yan siyang dalawang levels. Ayan, sa likod nakikita natin yung switches. And ang USB-C port. Ito yung adjustable feet levels niya. Meron siyang 2 levels. So ito yung wala. Ito yung level 1. At ito yung level 2. So baba natin na onte para makita nyo gano'ng kataas. So papakita naman natin yung brightness ng backlight niya. By the way, ang kinuha ko is yung white backlight. So ito yung different modes ng light niya. Meron tayong parang slow Christmas lights. Then meron tayong parang breathing light mode. Ito yung mas mabilis na Christmas lights. And ito yung parang domino effect. Ito yung mas maraming domino. Yan, so meron tayong nagre-react siya sa kada press mo ng key. And syempre ito, yung lahat nakalit siya. At meron din tayong isa pang napaka-interesting na light effect. So ito naman yung brightness ng backlight niya kapag naka-charge siya or naka-cable mode siya. So obviously mas bright siya kasi naka-connect siya sa USB or meron siyang power source na pinagkakabitan. So ito ulit yung different light modes. I-run through lang ulit natin isa-isa.
Ngayon, punta naman tayo sa laptop natin para i-connect ito sa Bluetooth. Ang sabi sa instruction is, for the first connection is kailangan natin i-hold yung function 1 plus Q para makita siya ng laptop natin. So, ayan na. Lumabas na, and then i-connect lang natin siya. And ngayon is typing test tayo para dun sa sound test natin. Okay, isa pa. Try ulit natin. Okay, pindutin natin isa-isa. So that's it guys. Thank you for watching and hope you subscribe to my channel and like this video if nakatulong sa inyo. I hope nagkaroon kayo ng idea about sa Keychron K7. See you again in the next video.